Gold trading system by Bibiano Forex. Ito yung strategy na kadalasang ginagamit ng mga forex trading robots na kadalasang binibenta ng mahal at may mga monthly subscriptions. Pero dito sa video na to, matutunan mo ito ng libre. Ituturo ko sa inyo kung paano to i-trade ng manual at mas safe. Ang video na ito ay handog sa inyo ng XM.com. Ang XM ay regulated sa ASIC sa Australia at SISEC sa Cyprus. Sa XM, makapag-trade tayo ng forex, stocks at cryptocurrencies. So dito sa XM, may tinatawag na XM Ultra Low Accounts. Yun yung Ultra Low Micro at Ultra Low Standard. So napakababa ng spread, as low as 0.6 spread sa mga major pairs. No commission yan. Meron din tayong monthly free giveaways para sa mga forex traders na nagtitrade gamit ang XM. Tulad ng gaming PC, smartphones, laptop at marami pang iba. Punta lang kayo sa www.forexgiveaways.com. Okay, balik tayo dito sa strategy. Ang advantages ng strategy na to ay kailangan lang natin ng 10% win rate. So ibig sabihin, sa 10 trades, isang win lang yung kailangan natin at kikita na tayo kahit malos tayo ng 9 na beses. At kikita tayo ng 1.73% sa bawat win natin. Ibig sabihin, kung araw-araw may win tayo na isa, ang profit natin per day ay 1.73% ng capital natin. Ang strategy na to ay napakagandang gamitin sa pagtitrade sa gold. Okay, sa system na to, gagamit tayo ng martingale strategy. Ano ba yung martingale strategy? Ito yung dinodoble natin yung trade size natin pag naglo-loss tayo. So kapag nag-trade tayo ng $1 tapos na-loss tayo, so next trade natin ay $2. Kapag nag-win yung pangalawang trade natin, nabawi na natin yung loss nating $1, may kita pa tayong $1. Ito yung example ng 10-step martingale series. So unang trade, 1, na-loss. Pangalawang trade, 2, loss. Pangatlong trade, 4. Pangat-apat na trade, 8. Panglima, 16. Pang-anim, 32. Pang-pito, 64. Pang-walo, 128. Pang-syam, 256. Pang-sampu, 512. So makita natin, bawat loss, dinodoble natin yung trade natin. At pag nag-win tayo kahit saan dyan, tapos na yung series, may kita na tayo na 1 unit or $1. Ang martingale strategy ay mataas yung risk kasi yun nga, dinodoble natin yung trade size natin, nilalakihan natin yung trade natin para lang manalo tayo ng $1 or $1. Pero sa forex trading, pag gumamit tayo ng martingale strategy, mabababaan natin yung risk natin at posible tayong kumita ng malaki. Sa strategy na to, kailangan natin ng risk-reward ratio na 1:2 pataas. Ibig sabihin ng 1:2 risk-reward ratio, nag-risk tayo ng $1 or $1 para magkaroon ng reward na 2 units or $2. So parang 1 yung stop loss natin, 2 naman yung take profit natin. Okay, so dito sa baba makita natin yung chart ng 10-step martingale series. So ito yung number of trades, win or loss, loss in money, tapos total loss. Okay, dito sa 10-step martingale strategy, lagi nating isusulat or ililista yung plus 1 dito sa unahan. Kasi ito yung target natin. Kasi dito sa strategy na to, bawat mag-win tayo, panalo tayo ng 1 unit. So, paano ba ito gumagana? Okay, sa una nating trade, ang target natin ay 1 unit or $1. So, ibig sabihin, magre-risk tayo ng kalahati nito. Ibig sabihin, 0.5 yung i-risk natin para yung take profit naman natin ay $1. So, for example, na-loss tayo sa unang trade. So, ang loss natin ay $0.5 lang. Kasi nga, 1:2 yung risk-reward ratio natin. Ngayon, i-add natin yung 1 plus 0.5 na loss natin, magiging 1.5 na yung target natin o sabihin na natin ding total loss. Isama na natin sa loss itong target natin. Bakit? Kasi sa trade number 2, ito na yung target natin. So, trade number 2, kailangan natin mapanalunan yung total loss natin. So, $1.5, i-divide to natin. Kasi nga, 1:2 yung risk-reward ratio natin. So, kailangan lang nating mag-risk ng $0.75. So, example, nag-loss ulit tayo sa trade number 2. Ang total loss natin ay $2.25 na. So, ngayon, ito na yung target natin sa pangatlong trade. So, mag-risk tayo ng kalahati niyan. $1.13 or 1.13 units. So, na-loss ulit tayo. So, ang total loss na natin ay negative $3.38.
Okay, so trade number 4, ito na yung target na naman natin. So mag-risk ulit tayo ng kalahati niyan. So ang risk na lang natin ay $1.69. At pag tayo na loss sa trade na yan, number 4, so total loss natin ay $5.07. So ganun ulit, ito na yung total loss natin mula trade number 1 hanggang trade number 4. So sa trade number 5, ito na yung target natin. So 5.07 divide 2. So magre-risk lang tayo sa trade number 5 ng $2.54. So pag nag-loss tayo, so ang total na na-loss natin na ay -$7.6. So ulitin lang natin yan hanggang matapos natin yung 10-step series. So for example, dito sa number 9, nag-loss pa rin tayo. So total loss natin ay -$38 na. So ito na yung target natin sa trade number 10. Okay, itong -38 na to, yun na yung total na loss natin. Kasama na dito yung target natin na $1. So ibig sabihin, sa trade number 10, nag-risk tayo ng kalahati niyan. Dahil nga sa risk-reward ratio natin na 1:2, $19.25 lang yung i-risk natin sa trade na to. At yan, nag-win tayo. Dahil ang risk-reward ratio natin ay 1:2, ibig sabihin, times 2 yung take profit natin sa risk natin. So 19.25 times 2, so nag-profit tayo ng $38.5. At ayan, na-recover na natin yung total loss natin na $38.5 kasama na yung +$1. So ibig sabihin, kumita tayo ng $1 or 1 unit. So makikita natin, total trades 10, loss 9. Isang win lang, win rate natin ay 10% lang, kumita tayo ng 1 unit. Pero kapag na-loss tayo dito sa trade number 10, ibig sabihin sa 10, wala ka lang talagang panalo. So ang magiging total loss natin sa series na to, tapos na yung series natin, is $57.75. Okay. So ibig sabihin, ito yung capital natin sa bawat series. So bawat win natin, kikita tayo ng $1. Ang $1 ay 1.73% ng $57.75. na capital natin. So kung meron tayong 1 wins per day, so yun yung kita natin per day, 1.73%. Kung may dalawang wins ka per day, kikita ka ng times 2. So ang rules natin dito, hanggang 10 step lang talaga tayo. So pag na-loss na yung 10 step, simula ulit tayo sa first step. Hindi na natin habulin yung pang 11. Ito, meron pa tayong mga examples para mas maintindihan natin yung strategy na to. So for example, sa una mong trade, nag-win ka agad. So panalo ka agad ng 1 unit or $1. Kumita ka na agad ng 1.73% sa capital mo. Magsisimula ka na ulit sa panibagong series. So simula ka ulit, target mo ulit ay $1. Example, na-loss ka ng 0.5. So total kasama yung target ay 1.5. Tapos pangalawang trade, nag-win ka. So tapos na yung series, kumita ka na ng $1 or 1 unit. So ulit ka ulit, trade ka, loss. Pangalawang trade, loss. Pangatlong trade, win. So kita ka ulit ng 1 unit or $1. So tapos na ulit yung series, simula ka ulit ng bagong series, trade ka, 1, loss, number 2, loss, number 3, loss. So pang-apat na trade, nag-win ka, tapos na yung series, kumita ka ulit ng 1 unit or $1. So ito naman sa 5 steps, sa pang-5 ka nag-win, so tapos na yung trade mo, kumita ka ng $1. So ito naman sa 6th steps, pang-anim na trades, doon ka nag-win. So, tapos na yung series, kumita ka ng $1. Panibagong series ulit. So, pang-7 na trades, dito ka nag-win. So, +$1 ka ulit. So, ganun lang. Pang-8, dito ka nag-win. So, tapos na yung series, kumita ka ng 1. Pang-9, tapos na yung series, kumita ka ng 1. At ito, pang-10, tapos na yung series, kumita ka pa rin ng 1. So, ganun gumagana yung money management ng strategy na to. Ngayong naintindihan na natin kung paano gumagana yung 10-step martingale strategy, pag-uusapan naman natin yung capital natin. Okay, ito yung kwentahan. Yung target natin lagi ay +1 or 1 unit. Tapos, ang total na units sa 10-step series ay 57.75 units. Okay, so magkano yung capital natin? Capital equals target, yung target unit natin, kung magkano, ilang dollar ba yung target natin, i-times natin sa 57.75 units. So for example, yung target natin, bawat win ay $1. So i-times natin 57.75 times 1 equals $57.75 ang kailangan nating capital sa 10-step martingale series.
Pero pag meron ka namang malaking kapital, ang target mo ay $10 bawat win. So 10 times 57.75 equals $577.5. Sabi ko nga sa inyo kanina, ituturo ko sa inyo yung safe na pagtitrade sa strategy na to. So dito, kailangang solid yung capital natin. Kasi nga, paano pag sa 10 trades mo, hindi ka talaga nag-win? So ibig sabihin, pag ni-risk mo lahat ng capital mo doon, hindi solid yung capital mo, so wala ka ng capital, wala ka ng pag-trade, hindi ka na ngayon makarecover. Kaya ito, kailangang solid yung capital mo. Okay, do not risk 100% of your capital in one series. Tapos, kailangang i-divide mo into 4 blocks. Ibig sabihin, hatiin mo yung capital mo ng 4 na beses. Okay. So, ito example. Pinakamababang target natin ay $1. So, kailangan natin ng $57 na capital bawat series. Ngayon, dahil kailangan na natin ng 4 na blocks para solid yung strategy natin, $57 i-times 4 mo equals $207. So $207, yan yung solid capital natin. So bakit ganon? Ang purpose doon ay hindi tayo nagre-risk ng 100% na capital natin sa isang block or sa isang series. So ibig sabihin, yung isang block na yon is equivalent noon is 25% lang ng total capital natin. Ito example, pag target mo ay $10. So kailangan mo ng $577.55 bawat series. So dapat i-times mo sa 4. 577.55 times 4 equals $2,310.2. Yun yung solid capital mo. So yun nga, nagre-risk lang tayo ng 25% bawat block or bawat series para hindi talaga totally tayo masunog pag tayo na loss ng 10 sunod-sunod. Okay, ito naman yung strategy kapag kumita ka, na doble mo na yung first block mo. Okay, kwintahin natin tong target ay $1, na solid capital ay $207. Example, yung first block ay na-double na. So, 57.75 na times 2 na. So, naging $115.5 na yung first block mo. So, ngayon, ang gagawin natin, yung kinita mo, isama mo na sa total na capital mo. So, yung total capital natin ay $207. So, i-plus natin yung panalo mo na $57.75. So, ngayon, yung total equity mo or total capital mo ay $261.75 na. Okay, ngayong lumaki na yung capital mo, i-divide mo ulit ito sa 4 blocks. Okay, kaya ang lalabas, $65.44 per block ka na. So, lumaki na yung capital mo per block. So, hindi na $1 yung target mo per trade. Lalaki na. So, ang target mo per trade ay $65.44 yung isang block mo. So, i-divide mo yon sa 57.75 units. So, ang lalabas na target per win mo ay $1.13. So, paano naman pag na-loss yung una mong block? Okay, ganun pa rin. Sa target $1, ang solid capital ay $207, 4 blocks. Ang first block mo ay $57.75 at na-loss na. So, ang mangyayari, total capital mo na $207 minus $57.75, so natitira mo ay $149.25. So, ito na yung total capital mo. Ngayon, ang gagawin mo, i-divide mo ulit yan sa 4 na blocks. So, $149.25 divide 4 blocks. So, lalabas na per blocks is $37.3 na lang. So, lumiliit ngayon trade mo dahil natalo yung first block mo. So, importante ito. Okay? So, ang target, magkano lang yung target mo per win. Okay, so, target per win, 37.3 divide mo sa 57.75 units, kaya ang magiging target mo per win na lang ay $0.65. Pwede mong gamitin ang strategy na to sa lahat ng forex pairs, pero mas effective ito sa gold dahil ang advantages pag nagtitrade tayo sa gold is yung volatility. So tandaan natin na mas malaki yung take profit natin or target natin times 2 kaysa risk natin. Kaya gusto natin pag gumalaw pababa, so diretso sa pababa. Pag gumalaw sa pataas, diretso sa pataas. So, ganun yung galawan ng gold. Pag yung gold gumalaw pababa, diretso yan pababa. Smooth. Pag gumalaw pataas, diretso pataas. Kasi volatile ang gold. Di tulad sa mga currency pairs, lalo na major pairs,
So, masyadong liquid, kaya kadalasan magre-ranging. So, dahil mabilis gumalaw yung gold, so magagamit natin yung M5 scalping strategy natin. Pero dapat alam din natin yung danger sa pagte-trade ng gold. So, tama, delikado talaga mag-trade sa gold dahil din sa volatility. Pag merong volatility, mataas yung volatility, magkakaroon niya ng slippage. Ano ba yung slippage? Ang slippage, ito yung hindi magkuklose yung stop loss mo sa nilagay mong level or price. Magkuklose yun sa mas mababa pa or mas mataas pa dahil sa bilis ng galaw. Nangyayari itong slippage pag mataas yung volatility ng market, so mabilis yung galaw. Kadalasan nangyayari yan dahil sa mga news events. Example, merong high impact news sa USD, kaya maapektuhan yung gold. Ito yung example ng slippage. Example, nag-buy ka dito sa Euro CHF. Tapos yung stop loss mo ay dito, 30 pips. Pero dahil nga sa lakas ng galaw ng market, makita natin 3,648 pips in one day. So nagkaroon siya ng slippage. Imbis na mag-close dito, dito na nag-close sa 60 pips. So na times 2 ngayon yung stop loss mo. Example, kung nag-risk ka ng 2% or 2 US dollar, na times 2, so na-loss ka ng 4 US dollar. Ang gagawin natin para safe tayo sa slippage, dito sa XM, gumawa ka ng dalawang account. So kung may account ka na, mag-open ka ng additional account. So mangyayari niyan, ito yung trading account mo at meron ka ring storage account. Yung trading account mo, ilagay mo lang yung pang-trade mo. Yung i-risk mo lang sa isang trade lang. So taasan mo lang yung leverage, 1:888. So safe ka lang, kahit malos ka man, magkaroon man ng slippage, yung stop loss mo is yun lang yung laman ng account mo. So wala nang susunugin pa kasi yun lang yung laman ng account mo. Tapos yung storage mo, so ito lang yung imbakan ng capital mo. So iset mo lang yung leverage sa 1:1. Ang rules naman sa strategy na to, dapat yung stop loss natin dito sa gold ay 30 pips pataas. Tapos yung take profit natin ay 60 pips pataas. Kasi pag masyado mong binabaan, ginawa mong 20 pips sa gold, so baka pitikan lang yan. Ginawa mong 10 pips, so pitikan lang yan. Maklose yung trade mo. So dapat bigyan mo ng distansya na makahinga yung mga pitik-pitik ng market. So requirements talaga, 30 pips yung stop loss. Tapos yung take profit naman natin is times 2, so 60 pips. Tapos dapat calculate mo yung exact lot size mo depende sa target mo. For example, yung target mo ay 1 US dollar per win. So dapat yung lot size mo bawat trade sakto sa $1 per win. Okay? At ito, kailangan natin gumamit ng XM Ultra Low Micro account. So bakit kailangan natin gumamit ng XM Ultra Low Micro? So paliwanag natin mamaya. Kailangan nyo rin matutunan kung paano mag-calculate ng lot size sa gold. Napaka-importante nito para makuha mo yung eksaktong computation. Kasi magbabago yung lot size mo depende sa target mo. Example, $1 yung target mo per win o kaya $10 per win. Saka sa stop loss mo, example, ayaw mo ng 30 pips stop loss, gusto mo 40 pips stop loss. So mag-iiba yung lot size mo. So gagamit tayo ng position size calculator. Okay, ito pala yung forexgiveaways.com website. So punta lang kayo dito kung gusto niyo sumali sa giveaways. At least habang nagte-trade kayo sa gold, may chance pa kayong manalo ng mga giveaways. Tulad ngayong buwan, ang giveaway natin ay 40-inch smart TV at isang original G-Shock watch. Merong video tutorial dito sa baba, panoorin niyo na lang. So nandito na tayo sa position size calculator. I-search niyo lang to sa Google, position size calculator ng myfxbook.com. Ilalagay natin dito yung account size. So kahit ano na lang ilagay natin dito kasi hindi naman by percent yung kukumpute natin, by money or by US dollar. So lagyan natin example 1. Tapos dito sa risk, so ito yung risk natin. So hindi tayo gagamit ng percent. Ang risk natin, ang kwentahan natin ay pera. So example, ang target mo ay 1 US dollar. So dahil yung risk reward ratio mo ay 1:2, so yung risk mo nun ay 0.5 US dollar lang. So dapat pindutin mo muna tong switch to money para malipat yung kwentahan sa pera. Kasi in default, ang kwentahan kasi nito ay percent. Okay, click natin to. Lilipat na to sa money USD. Okay, dahil yung risk natin ay 0.5 US dollar, target natin ay 1 US dollar, so yun yung ilalagay natin dyan. Dito sa stop loss natin, pag nilagay natin yung 30, so mali yung magiging computation na ilalabas dyan. So example dito, ilagay ko dito sa currency pair, SAU USD.
ito yung gold, SAU USD. Pag clinic natin yung calculate, makita natin yung lots 00. Dahil mali yung 30 yung ilalagay natin diyan. So kapag 30 pips yung stop loss natin, ang ilalagay natin diyan 0.3. Kapag 50 pips yung stop loss mo, ilagay mo diyan 0.5. Kapag 60 pips yung stop loss mo, ilagay mo diyan 0.6. Pag 100 pips yung stop loss mo, ilagay mo diyan 1. So ganun yung paglagay ng stop loss in pips sa gold dito sa calculator. So pag clinic natin yung calculate, so lalabas dito yung lot size. Ayan, makita natin lot size. So lalabas diyan 0.002. Standard lots ito. So ito yung ilalagay nating lot size pag naka-standard account tayo. Pero sa MetaTrader 4, makikita natin yung lagayan ng lot size ay hanggang 2 decimal digit lang. Pero yung lot size na nakwenta natin ay 0.002. So 3 decimal places. So ibig sabihin hindi kasya. So yun yung importante na gumamit tayo ng XM Ultra Low Micro account. Dahil itong 0.002 standard lots, pag ginawa nating micro lots yan, magkakasya na yan sa lagayan ng lot size sa MetaTrader. So ang gagawin natin para magawa nating micro lots itong standard lots ay i-times lang natin sa 100. 0.002 times 100 equals 0.2. O kaya, i-move mo lang to ng dalawang decimal places. Isa, dalawa. So 0.2 na para hindi ka na gumamit ng calculator. So makikita natin 0.2. So kasyang-kasya dito sa lagayan ng lot size. Okay, meron tayong free signal sa Telegram channel. Kung gusto niyo sumali, punta lang kayo sa Facebook ko. www.facebook.com/bibianoforex, i-message nyo lang ako. At ito yung indicator na gagamitin natin sa strategy na ito, M5 Gold Scalping Indicator. So M5 lang tayo magti-trade, makukuha na natin yung target natin. So mataas yung win rate ng indicator na to, 50% to 70% win rate. So pang gold lang talaga ito, hindi to pwedeng gamitin sa forex pairs. Pang gold lang talaga ito. So makita natin dito nagkaroon ng signal, bumaba siya dito, sell signal, confirm dito sa dalawang indicator. So makita natin bumagsak ng 1,000 pips. Free download ang itong indicator na ito. So yun nga, i-message lang ako sa Facebook, facebook.com/bibianoforex. Okay, yun lang para sa video na to. Sana nagustuhan nyo itong video ko na to. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko para updated kayo pag may mga bagong giveaways tayo, mga bagong strategies, or kahit anong topic about forex trading. Yun lang, maraming salamat.